Magandang araw mga bata! Ngayon ay titingnan natin kung gaano kayo kagaling magbigkas ng 2 o 3 pantig. Meron tayong 50 salita na iyong bibigkasin ng malakas at maliwanag. Tumayo ng mabuti at ihanda na ang sarili sa iyong pagsusulit. Good luck! Question number 1. Number 2. Number 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12. 13. 14. 15. 16. 17. 18. 19. 20. 21. 22. 23. 24. 25. 26. 27. 28. 29. 30. 31. 32. 33. 34. 35. 36. 37. 38. 39. 40. 41. 42. 43. 44. 45. 46. 47. 48. 49. 50. Congratulations! Ngayon naman, titingnan natin kung tama ang iyong mga sagot. Ang pinakamataas na score ay 50 over 50.
This program is brought to you by I Volunteer for Filipino Children. Pakinggan mabuti ang tamang sagot. Kanina. Kanina. Number 2. Gaano. Number 3. Ganito. 4. Huminto. 5. Pumito. 6. Tuliro. 7. Nalito. 8. Palito. 9. Parito. 10. Narito. 11. Nahinto. 12. Nahilo. 13. Kadiri. 14. Daliri. 15. Sarili. 16. Dali. 17. Sali. 18. Salita. 19. Dalita. 20. Palito. 21. Palitaw. 22. Palitan. 23. Palipas. 24. Paspas. 25. Pagaspas. 26. Gapas. 27. Kapas. 28. Kapatid. 29. Kalahok. 30. Lamok. 31. Mukha. 32. Kamukha. 33. Kaminero. 34. Minero. 35. Matao. 36. Modelo. 37. Paliko. 38. Publiko. 39. Yellow. 40. Ulyanin. 41. Kanin. 42. Kainin. 43. Madilim. 44. Dadalhin. 45. Damdamin. 46. Damhin. 47. Hinto. 48. Hintuan. 49. Buwaya. 50. Kawayan. Congratulations! Ito ang katapusan ng ating session ngayong umaga. Isulat ang score sa upper right-hand corner ng questionnaire. Ang pinakamataas na score ay 50 over 50. Congratulations! This program is brought to you by I Volunteer for Filipino Children.